wala na namang sound. Wala palang sound ha. Tingnan nyo, walang sound. Ito, walang sound oh. Sa una, masaya. Pero sa uli, may kabit na. Ano, buhay ka pa? Malamang hindi na. Doon pa lang, patay ka na eh. Alam mo mukhang bakit mabagal siya mag-reply sa'yo? Kasi bumibilis na sa iba. Sakit? Kasi mukha kang puwet. May sound na, wala pa rin. Wala pa rin sound? Ano, mukhang kailangan natang gisingin ng mga tao sa mundo ah. Ba't siya na nagpapaalam na maaga siya matutulog? Kahit wala naman siyang pupuntahan na bukasan. Bakit? Ba't siya nagpapaalam na maaga ako matutulog? Bakit niya sinasabi na, love, tulog na ako ah? Hindi ka ba na nagtataka? Dati umaabot kayo ng alas 5, alas 6 ng umaga, pero ba't ngayon hanggang alas 10 na lang? Bakit? Kasi baby time na nung kabit nila. Ikaw, ang alam mo lang, nagti-tiktok lang siya. Ay, ang alam mo na, natutulog na siya, tapos ikaw pa tiktok ka lang. Ang hindi mo alam, pinagpapalit ka na, boss. Bakit? Mukha kasing busabos. Pag hindi ka na mahal, kulong mo na. Kulong ko na, sir, kulong ko na. Akin anak ko. Oo, kulong ko na. Tapos na, sir, tapos na. Litong-lito. Ano gusto na, bebe ko? 5? May sound na ba? Sorry guys ha, napasobra yung mga ano ko eh. Hindi nyo kasi sinasabi. Kanina pa kayo walang sound. Di kaya akala ko wala talagang sound eh. Sorry. My bad. Yun. Pero kung kakalimutan na pag ito hindi kayo nag-uusap, may iba siyang kausap. Tama. Okay, let's back to the ball game.